ingredients na gagamitin natin sa paggawa ng ating baked mussels. Una, yung ating pinakuloang tahong. Kailangan din natin ng cheese, ng margarine or butter, melted dapat, ng bawang, optional lang yung green chilies, asin, at paminta. So, ganito ko ginawa yung tahong natin. Pinakuluan ko lang siya hanggang sa bumuka siya. Pag bumuka na kasi, malalaman na natin na luto na yung tahong natin. At naglagay ako ng konting asin habang pinakukuluan to. Tapos, ganito natin siya bubuksan. Tapos, pag binakita kayong parang buhok sa gilid, kailangan din natin siyang tanggalin para masabi nating malinis na talaga yung tahong natin. So, lagay naman natin yung bawang sa ating melted margarine. At ilagay na din natin yung mga sumusunod ng green chilies, salt, and pepper. Kapag nahalo na natin siyang maigi, lagyan na natin isa-isa yung ating mussels. Then mag-add tayo ng cheese on top. Then tuloy-tuloy lang natin yung procedure hanggang sa malagyan natin silang lahat. By the way, habang ginagawa nyo to, kailangan nagpe-preheat na kayo ng inyong oven. At least 2 to 3 minutes. Ako naman, ang gamit ko ay salamander. Ang salamander ay nanggagaling ang init galing sa itaas nito. Kaya mas mabilis magme-melt yung cheese natin. So, lulutuin lang natin siya ng 3 to 5 minutes. Depende sa inyo kung anong mas prepared nyo. Kasi mas mabilis lang maluto pag ganito yung ginamit. At ayan, pwede na natin siyang iserve. Mas maganda kung mas madaming cheese yung gagamitin. Happy eating! Thank you for watching. See you in my next vlog.